araw sa inyo mga kahabi, welcome back to our channel. And for today's video, and share ko sa inyo kung ano yung nangyari dun sa show yesterday. Bali hindi nga tayo nakapag-vlog kasi ayun, nalasing. Hindi, biro lang. Pero actually, muntik na tayo hindi makapunta dahil nga nung isang araw na-invite ako nung best friend ko. Bali dalawa kasi sila magkasunod yung birthday, 30-31. So nahila tayo, akala ko good for 2 or 3 hours lang yung labas namin. Ayun, pero nangyari is nauwi kami ng 2 AM. Tapos yun, lasing. So swerte, kinabukasan nagising tayo around 8:30 AM. Ang dami kong ginawa, ang dami kong kinailangan na mabilisan gawin. Kasi nga, ang dami kong ibon na dadalhin dun sa Pampanga dahil yung mga kahabi natin na nanalo before sa mga raffle, dinala ko na. So ibig sabihin, nagkita-kita kami doon. Mamaya ikwento ko rin yun. Tapos yung mga ibon din, hindi ko pa napakain, hindi ko pa napainom. So natapos ko yun siguro mga around 9:30. Grabe. Tapos nung nangyari na, kakamadali ko mga kahabi kaya hindi ako nakapag-vlog. Naiwan yung naiwan actually wallet. Naiwan. Buti lang may pera dun sa bag. Naiwan yung power bank, naiwan yung charger. Talagang as in sobrang daming naiwan. Tapos yun, pagdating sa show, medyo nahihilo pa nga ako. Nung nakita-kita kami, medyo may hangover na. Pero yun, ang ganda naman nangyari sa show. Ang ganda naging resulta. Masaya din yung show. Masaya din yung mga kahabi natin na nakikita-kita kami. So bali saglit lang yun. Kasi nga, kailangan din lang umuwi. Kasi from Tarlac, from Bulacan din yung iba. So yun, to carry all for short, hindi kami nakapag-vlog. Pero yun, shoutout kay Aljen, kay Clay, kay Mads, kay Renji. Sino pa yung isang kasama natin? Ayun lang. Tapos si Michael, yap, ayun, kasama rin natin. So may picture tayo dito. Ito, ayan. So ayun, kumain lang kami, nagkwentuhan. Ang lakas din ng sounds. Tapos parang wala akong boses. Hindi ko alam kung dehydrated ba ako or ano. So ganun yung nangyari kahapon. Pero good thing is, nag-show tayo ng ibon. Yun nga, gaya ng sinabi ko sa previous video, isa lang yung pwede nating i-entry kasi yung iba wala sa kondisyon. At the same time, banded show to. So kung ano lang yung banded for NYBS 2019, yun lang yung pwede nating i-show. So isa lang talaga out of 3. Yung dalawa hindi ko na in-entry. Tapos yun, good thing is nakakuha nga tayo ng award. So ayan, nag-first tayo dun sa best in breed, laban dun sa mga classic old breed. So maganda yung naging laban din kahapon. Tapos ayun, nakita naman even yung mga kahabi natin, nakita nila nag-stand out nga yung ibon natin dun sa show. Tapos ayun, kasi ngayon pakita ko sa inyo kung anong ibon yun. Kunin ko. Ito yung ibon na yun, isang classic old frill na sulfur na blondinet. Actually munti ko na siyang hindi i-entry din dahil nga hindi ko siya na-prefer last month. Ang last ligo nito nung nung last show pa namin, which is on last December, hindi ko matandaan pero December pa. So yan, good thing is hindi siya nag-molt kasi iniisip ko nung last week paliguan ko siya nung biglang umaraw. Ang iniisip ko lang baka biglang mag-molt niya. So hindi ko na siya pinaliguan, hindi ko na tinake yung risk. Tapos hindi naman din siya ganun karami. Yan. So kahapon nakita rin ng ibang kahabi natin kung paano ko siya pin-repair, paano ko siya ni-ready. Nilabanan na lang natin sa magandang kondisyon. Kaya medyo pinalad pa rin tayo. So yan. Tapos ano pa ba? Wait lang, pakawalan ko muna siya. Ayan. Tapos ayun, ang ganda na naging resulta ng show. Congratulations sa mga nanalo mga hobby yan. Tapos congratulations din sa Team NFFP sa National Finest Fanciers of the Philippines sa napaka-successful show ng National Young Bird Show. Para doon sa mga sumali nanalo, congratulations. Tapos para doon naman sa mga hindi pinalad or hindi nanalo, bawi ulit tayo next show. I think April na yata yung next show sa Super Young Bird Show, tsaka sa yung show sa Pangasinan yata. So yun, next
April pa ang mga susunod na show, kaya makakapag-breed tayo ngayon. So yun, para sa mga kahabi nating interesado din mag-join sa mga fancy pigeon shows, kung ano yung mga concerns nyo, please comment down below kung ano yung mga tanong nyo. Tapos if ever marami yan, gagawa natin ng separate vlog yan. Also, para naman doon sa nagtatanong kung paano yung criteria for judging, of course, bawat breed may kanya-kanyang standard dyan. You can check it online, tapos makikita nyo kung ano yung mga points, tsaka kung ano yung mga kinukonsider sa bawat standard na yun. And so, bilang isang fancier, dapat alam natin kung ano yung standard ng ibon na inaalagaan natin, tsaka binibreed natin, kasi yun yung mag-serve as guide sa atin. So, kung alam mo ang standard, alam mo na maganda ang ibon mo, pwede mo i-show yan. So, importanteng mag-show mga kahabi, kasi yun yung support natin sa mga clubs na sinasalihan natin. Yun din yung support natin sa hobby para mas lalo pang lumaki yung industriya ng fancy pigeon show. Hindi lang fancy pigeon show, actually you can kung may alaga kang racing, pwede ka rin mag-entry. So ayun, by color category din, especially kung may mga rare color ka, hindi lang sila sa race pwede sali ng competition, pwede rin sa show. So yun, napakasaya, napaka ganda nung nangyari yesterday. Even though isa lang yung in-entry natin, at least kahit pa paano nakapag-uwi pa rin tayo. Sayang lang hindi siya nakalusot sa group, pero okay lang, well deserved naman din niya. So yun, shoutout din pala sa tatlong judges. Maraming salamat kay Master Mac Pijan, kay Master Dino, tsaka kay Master Eric Kiwa. Yan. Tapos shoutout din sa presidente ng club, kay Sir Dino David, sa vice president kay Sir Edmond Mabuti. So yun, maraming salamat po sa mga kahabi natin, sa mga kalapatids natin na na-meet doon. Maraming salamat sa support na binigay nyo sa club natin. Sana patuloy natin silang suportahan para mas dumami pa yung mga ganitong klaseng show, saka mas lumakas pa yung hanggang ganda kasi dito sa show na ito mga kahabi, kaya pinipilit natin sumali. Like ngayon, bibili na ulit tayo ng mga rings para dun sa next year NYBS. Ang gandaan kasi dito mga kahabi, napaka healthy competition. Bakit? Bawal kasi ang direct import dito, tsaka bawal yung unbanded. So kailangan banded yung ibon mo ng National Young Bird Show para makapag-entry ka. So every year, napakaganda ng laban kasi napaka-challenging. Every year, iba-iba ang naglalaro at iba't iba ang magkakalaban. Ang kagandahan pa dito, napaka-fair. Kasi sa open banded show, usually talaga lamang ang mga direct import, especially kung maganda talaga. So dito, labanan to ng mga magagaling na breeders, magagandang ibon, yung mga magagandang ibon na dito din sa Pilipinas na i-breed. So before ko yan tong video na ito mga hobby, panoorin nyo yung clips. Ayan. So ito yung nangyari kahapon, konti lang yung na-film natin kasi using our cellphone lang din, kaya tayo nakapag-film. So ito yun. Gandang araw mga hobby, welcome back to our channel. And for today's video, ayan, tinanghali nga tayo ng gising. 2 AM na ako naka-uwi, pero tutuloy pa rin tayo sa show. And so nasa minibus tayo ngayon, solo lang ako. So abang-abang tayo, nandun na sila, naghihintay, nakakaya. Sobra, lahat ng kausap ko halos nandun na. So yun, update ko kayo mamaya. Okay, paanak lahat ng mga may hawak. So yung mga paanak nila, yun ang sinashowcase nila ngayong show na to. Okay? So, maaga tayong uuwi. Siya Melvin, ayan. Nakaka-excite yung bukara. So mamaya, tama-tama, sa powders and crappers, pwede bang i-entry yung Pomeranian? Ayun o. Okay, na cash prize. Uy. Pare ha. Ikaw ulit malalaman siya. Pag ito, bigyan kita ka-table. Good job lang. Okay. So, congratulations sa ibang nanalo. Si Ian, medyo galit na si Ian, no? Medyo galit na. Kasi kaya galit si Ian, parang siyang blessing show eh. Nagagalit. Nagagalit si Ian. Kampyonato na naman ba, Ian? May entry na ito. Okay. Ang second is itong
ano tawag dito? Black lace. Tapos dito sa ano, opal bar. Tama ba opal ba yan? Bluet? Sorry. Alam. Kung sino man ang nag-first, congratulations sa iyo. Mga pa-private, pinipigay natin agad yan. Wala nang mamaya-mamaya yan. Second, salamat sa nag-second. O yung nag-third. So, halos sa mga nag-iibot dati, so talagang may hawak sila lagi ng klase Korean pang-frame. Pare, yung LFT na 2-3, pwede na kunin mo. Pati kira yung first mo. Yung first. Okay. So, yung mga naka-for sale na nanalo, hindi kaya magbago ang mga isip nyo. Uy, kaya. Oh, may nakawala. Ay, no? Kalikot din yung panty, no? May lapa. Ayan, paano? So yun lang mga kabi, at least naipasilip ko sa inyo yung nangyayari doon sa Fancy Pigeon Show yesterday sa National Young Bird Show. So hopefully sa susunod makapag-vlog na talaga tayo doon. Hindi, tapos yung audio rin kasi makaka-copyright tayo, kaya limited lang talaga yung pwede natin gawin doon. So yun, maraming salamat ulit sa National Finest Fanciers of the Philippines, sa mga kalapatids, sa mga kahabi natin na sumuporta. Maraming salamat sa panonood ng video na to. See you in my next video. Keep safe. God bless.